Hello everybody, magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-transfer galing GCash papuntang bank. So ang una mo lang gagawin ay buksan ang iyong GCash account. Okay, pagkatapos niyan ay i-type mo ang iyong MPIN para makapag-login ka sa iyong dashboard. Ngayon dito makikita mo na may transfer option at may QR code. So sisimulan natin dito sa transfer. So i-click mo ang local pagkatapos niyan. At dito, pwede kang mag-scan or mag-upload ng bank QR code. So, i-click mo lang yan at pwede mo nang gamitin ito para pang-scan sa mga QR code sa bank na sasandan mo ng pera. Okay? Pagkatapos niyan ay piliin lang dito ang bank na gusto mong gamitin. So, i-click mo ang View All and makikita mo dito lahat ng available na banks. Okay, pagkatapos niyan ay piliin ang banks at i-type mo lang dito ang amount, ang account name, at ang account number. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang send money na nasa pinakababa. And that's it for this video. If you think this video helped solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!